Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kong Hei Fa Choi sa Filipino-Chinese community all over Mindanao sa pagsaulog karong adlaw sa 2021 Chinese New Year. Ug ato sang kamustahon at mga kapuso sa Alegria ug Burgos sa Surigao del Norte Province. Say good morning ug happy Chinese New Year. Kong Hei Fa Choi sab Jill, ato sab kumustahon ang ato mga kapuso sa Hasaan ug Balingwan sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, sanglit ginasaulog karon sa mga dunay dugong Chinese ang Chinese New Year. Atong makauban karong buntaga ang feng shui expert nga si Jeffrey Ventura ug atong sayron ang mga dapat natong lauman karong 2021 ug kung unsa ang atong buhaton aron mamahimong swerte. Samtang say ato sab kakuhaan og inspirasyon ang paglusad sa usa ka jail officer sa Bureau of Jail Management and Penology 11 ug proyekto pinaagi sa livestock farming aron mahatagan og trabaho ang mga kani persons deprived of liberty. Atong sayron ka na nga istorya kauban si Jail Captain Edo Lobenia. Og sa Best Talk, makauban at ni Resi si kapuso actor comedian Seth Carayona. Kabalo ko mga kapuso, naghuna-huna na mo kung unsa na pud ang lutuon sa paniudto. Karong Friday, murag lami kayo magsugba og kinilaw, di ba? Busa, tampok sa Cumbira Express ang sinuglaw. Tama ka na, Jill. Lutuan kita ni Jasmine Lily Bazco sa iyang special sinuglaw gikan Cagayan de Oro City. May buto ko mga puso, ako din si Chef Lily, mag-prepare sa sinuglaw. O ini ang mga ingredients. Mo kini ang akong finished product na sinuglaw. Tara, mga unata. Mga kapuso niya itong tuig 2020, maingon gayud nato nga grabing kalisod ang atong nasinati sa kinabuhi tungod na sab sa pandemya sa COVID-19. Apan karong tuig 2021 o karong adlaw sa Chinese New Year, atong sayron ang atong mga lauman o ang mga posibleng mahitabo karong bag-ong tuig o ang mga angay himuon aron mahimong swerte. Subay na sab sa tinuhuang Chinese.
Atong makauban ang feng shui expert nga si Sir Jeffrey Ventura dinhi sa Cagayan de Oro City. Sir Jeffrey, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag sa inyong tanan, maayong buntag sa kapusong Mindanawan. Sir, sa milabay nga tuig, maingon gayud nato nga daghan ang naglisod apan karon tuig 2021. Unsa ba ang atong lauman nga mahitabo? Maayo man ang 2021 karon. Bali, ang karon 2021, expected na nato nga ang negosyo mo bounce back, ang atong health medyo mag-improve. Pero ang problema lang nato, nalantay gitawag na tuig sa gira sa mga economic, sa politics, sa mga relasyon, sa mga away-away in terms of kanang cause sa ato ang mga pride nato o sa atong mismo sa ato ang mga usahay nga sayop nga decision making. Sir, unsa ba ang zodiac year karong tuiga ug unsa ang characteristics niini? This year sa 2021 ang it's the year of the ox, metal ox. Ang color niya is red gold. Bali, ang iyahang characteristic is kanang powerful siya, muhatag siya swerte, dayon muhatag siya sa atua og kanang energy. So, kung kita mo trabaho tagtarong ang ato ang prosperity year musaka. Unsa pod ba ang mga angay himuon, sir, aron adunay swerte nga maabot sa atong kinabuhi karong tuiga? Well, number one, the luck for ang para maswerte unta karon nga tuig, importante sa ato na maningkamot yun ta, then dili ta mo magpatuog ka ng mga istorya labi na ka ng mga chismis o mga negative nga mga istorya mo ay makadaon sa ato. Dapat concentrate ta sa atong kagalingon o kana dayong mutuog kita sa mo believe kita sa atong self. Dayon ang kana ding atong mga negosyo nato, iwas-iwasan lang nato ng mga mga bashers o kana ding mga sa trabaho kanang career move nato. Kung gusto mo transfer o dili mo transfer, tan-awa sa imuhang kagali kung kaya ba nimo. Ayaw buhata kung dili nato kaya. Sir, unsa ba nga mga color ang makahatod og maayong dagan sa atong kinabuhi karong tuiga? Ang lucky colors nato karon nga tuig, ang pinaka number 1 ang pula, tangerine, yellow, sapphire, o kanida yung kuan gitawag na tog amber. Sir Jeff, sa imong tan-aw, swerte ba ang magka-love life sa tuig 2021? Relationship wise para karon nga 2021, ang good luck kaayo kay ang kuan, ang ox, ang tiger, dayon ang dragon, ang rooster, ang og kanida yung monkey. Pero ang affected siya kaning sheep, kaning pig, importante kaning mga pig no kay maigo gid sila ayo, grabe. Dayon ang kanida yung kuan dayon, ang rat. Para mo okay ang ilang love life, ang importante sa mga tao i-correct nila ilahang ilang area no, like for example iabrihan nila ang bintana taga-adlaw, dili pwede nga permisirado. Ni ikadua pod ang kanatit atong mga colors, atong mga linens o katong mga salina, ilisan sa nato og katong unsay swak nimo nga color para natay gitawag og renewal of energy. How about sa wealth, sir? Kinsa o paunsa mahimong swerte karong tuiga? Ang pinakaswerte karon nga tuig kay ang kuan no, ang year of the ox itself. Ang kanada yung rooster, grabe ka swerte. Dayon ang kanida yung dragon, kanidang monkey, o kanida yung gitawag nato og kabayo. Ang kabayo lang kay nasya sa middle lang siya kung magtrabaho gid siya insakto, miswertean gid siya kayo. Kung magpahinay-hinay siya, mabiyaan siya. Then ang nasa kuy solution na nga para mahatagan nato labi na katong mga gusto magka good luck no, kani simple ra kay ni siya nga pamaagi. Gamitan lang nato na siya og kanang wishing paper o kana dayang angpaw, ang red envelope. Gamitan nato inani na siya. Duha ka buok ipatong, then sa likod din niya mga wishing paper, then ipilit din na siya sa pertahan para gani ang eye level. Then ang kana siya ang lock nato, mo saka-saka din na siya, ka expected na siya. Ang wishing paper lang daan kung nabantayan nato, kung danhi pala ang shape niya, nakaimbudo na siya, sumusulod tanan. So importante sa ato nga kita
maggamit tag mga inani mga simple lang nga butang o dili pod mahal. Sa atong palibot sir, unsa ba imong nakita ang mga posibleng dagkong panghitabo karon tuiga? Oo, nakakayo bali. Ang karon nga 2021, ang pinaka-advice nako sa ato nga kuano kanang sa atong mga Mindanaoan kapuso, maghinay lang ta ka expected na to nga akong nakita na tay gagmay nga mga linog-linog no. At the same time nasa tay mga baha-baha. At the same time nasa tay kinatawag og kanang overpowering to each other. So nay uban manghinambog gyud og ayo niya mo. Gusto mo dako pero dili din nila kaya. So at the same time ang ato sang akong nakita pod is kung pwede maintain gyapon nato ato ang mga health restrictions nato para dili ta mga igo sa mga sakit kay dili pa man na mahuman ning pandemic within the year. Daghang kang salamat Sir Jeffrey sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV and Happy Chinese New Year. Kaya kung hipat choy sa tanan. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of tayo mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Audrey! Maayong buntag mga kapuso. Welcome to Bistalk. Karong buntaga atong makauban ang usa sa mga hosts sa newest comedy game show na Game of the Gents. Walay lain pa kundi ang award-winning actor-comedian, kapusong Seth Cadayona. Maayong buntag, Seth, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Yes, maayong buntag. Happy New Year. Ito na, nasa bagong taon na tayo, 2021. At yes, sana okay ang ibibigay sa atin itong taon na to. Ako, so far, okay naman. Happy. Glad to hear that. And we'll just go straight to it, Seth, dahil excited na kami to hear more updates from you. Meron kang pasabog naman ngayon with the Game of the Gents. Ano ang Yes. mga inihahanda ng bagong project mo naman for 2021? Ito yung pasabog na talagang boom! Wow, taas na energy. Sorry, joke lang po. Hindi. This February 14, 8 p.m. sa GNTV, papalabas po namin ang pinakabagong game show na hinahandog ng GMA News TV. Ito nga po yung Game of the Gents, kung saan pagsasama-samahin natin mula lumang generation hanggang ngayon at tatanungin natin sila kung ano nga ba yung mga nauso noon saka ngayon. When you first learned na ikaw yung isa sa magiging host ng Game of the Gents, what was your initial reaction? Ay, syempre, mangyak-ngyak. Ganun talaga pag nangangarap ka. Very thankful naman at blessed ako na binigyan ako ng opportunity. Is this the first time that you're working with Andre or matagal na kayong magkaibigan? Nagkaroon na kami ng mga shows together actually. At dahil din yun sa News TV, yung circus, height pa lang, di ba? Alam mo na eh, parang tropa to. And I'm sure lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao excited na rin na ma-infect sa yung level of happiness dito sa Game of the Gents. So, imbitahan Yes. mo ang ating mga kapuso naman, Seth, na abangan ang Game of the Gents. Ito na po mga kapuso, ang bagong game show kung saan pagsasama-samahin namin simula nung old generation hanggang new, kung saan nagtatanong rin kami ng iba't ibang pop culture simula noon hanggang ngayon. Ito po ang Game of the Gents together with Andre Paras sa na-error. Hindi. Sa GNTV, February 14 po, 8 p.m. Asahan po namin kayo dyan. Promise. Simula umpisa hanggang pagtapos, tuloy-tuloy lang po ang aming pagpapasaya. At syempre, cash prize na rin. Wow! Wow! Thank you very much, Seth, for putting a smile on our faces this morning. Thank you. And that was Kapusong Seth Cadayona. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, tuod man kung usa ka former person deprived of liberty kun PDL, lisod gayud makakita og trabaho. Apan dinhi sa Davao City, usa ka jail officer ang naglusad og programa aron matabangan sa panginabuhian ang mga dating PDL pinaagi sa livestock farming. Ato makauban karong buntaga si Jail Captain Edo Lubenia. Jail Captain Lubenia, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayong buntag, Jill, at lalong-lalo na sa ating mga kapuso dito sa Mindanao
I am Captain Edo Bardaje Lobenya. I am the founder and the executive director of Second Chance Philippines. Thank you so much, sir, for making time with us this morning. At unang-una, ano po ba ang istorya sa likod ng pagsisimula ninyo ng livestock farming? Ang kwento sa pagsisimula natin sa livestock farming, ang ating farm is tinatawag nating Second Chance Agri Farm. So, ang farm na ito ay focus on backyard livestock farming. So yung ating mga employees dito ay mga former inmates. Sa katunayan, Jill, ang proyektong ito ay nagsimula dahil nga dati, nung nag-aaral pa tayo sa Philippine National Police Academy, naka-attend tayo ng mga congress kung saan nagkaroon tayo ng community awareness, lalong-lalo na sa mga issue sa ating lipunan. At the same time, nakapag-attend din tayo ng congress sa Hong Kong sa the Harvard Project for Asian International Relations. So ngayon, bago lang, last year I graduated sa Future Bridging Leadership Program ng Asian Institute of Management. So ang ginagamit kasi dito na proyekto ng AIM is tinatawag nilang Bridging Leadership Framework. So ang Bridging Leadership Framework nito, ito yung components na ginamit natin sa project natin. Sir, ano po ba ang nakikita ninyong challenges sa mga former PDL paglabas nila ng jail facility? Unang-una, Jill, alam natin na mayroon tayong tinatawag na social stigma. Paglabas kasi nila sa bilangguan, wala silang trabaho, wala silang mapuntahan, walang kukuha sa kanila dahil may criminal record nga sila. Pabiro nga sinasabi lagi, mga ex-convict yan, mga dating galing jail yan. So makikita natin, ito yung challenge sa kanila na makahanap ng trabaho. So nakita natin ito na this is a social divide sa ating society. So kailangan natin ito i-address. So nung nakita ko ito, sabi ko hindi pwedeng ganito na lang kasi minsan pag lumaya yung ibang ating mga former PDL magti-text sa akin, "Sir, wala akong trabaho, wala akong mapuntahan, wala akong makain sa pamilya ko, paano ito?" So ito yung nagtulak sa akin na ilunsad nga yung programa natin. Sir, ano-ano po ba ang mga hayop na inaalagaan sa loob ng farm at gaano po ba kalaki ang farm na ito? Meron kasi tayong capacity ng broiler na 2,000 heads. So ganito kadami ng chicken na broiler na nire-raise natin sa ating farm kasi ang vision namin sa farm namin is maging model farm kami para na rin sa tawag nito yung ating Department of Agriculture, doon sila mag-aaral at the same time mag-propagate or magkaroon ng production in terms of tawag nito sa livestock farming natin. Meron tayo ngayong turkey din production. May mga turkey tayo sa farm at the same time heritage chicken. Ito yung Red Rhode Island chicken at the same time Plymouth Barred Rock. So these are American na mga livestock na mga chicken. So ito yung inaalagaan natin. At the same time meron din tayong native chicken at the same time native pigs. Ang farm natin is 1,000 square meters. Located ito sa Purok 10, Kalinan. Sa ngayon, sir, ilang PDLs na po ba ang natutulungang mabigyan ng hanap buhay sa inyong proyekto? Ngayon sa farm natin, meron tayong 2 tao doon. Actually, kilala siya bilang si Kuya Edgar Obineta, pero tinatawag namin siyang Kuya Taba. Si Kuya Taba, kilala siya sa mga officers din ng BGMP. At sa katunayan nga, malapit yung puso namin kay Kuya Taba sapagkat nakita namin nga yung pagbabago sa kanya. So, in-employ natin siya sa ating farm. Siya ngayon yung ating farm operation manager. Minamanage siya yung ating farm doon. At the same time, kasama natin dito ang Department of Agriculture. Kasi hindi natin maiwasan na yung ma-employ natin is kunti lang. Kasi ganito lang yung resources natin. Kasi nagsisimula pa rin tayo sa ating proyekto. Pero sa ganon, sa ating broiler dressed chicken, ang ginawa kasi natin dito is, ang ating scheme is reseller program. Kumbaga, kung may harvest, ang bawat PDL ay meron na rin silang ibebenta sa mga palengke or sa online lang. So for example, bibilhin nila yung manok ng 120 per kilo, mabibenta nila ito ng 150 per kilo. So ganon, meron na silang kabuhayan, may 30 pesos na sila sa bawat per kilo na binibenta sa dressed chicken. And aside po sa livestock production, do you plan to expand po ang inyong reach ng advocacy para mas marami po mga former PDL ang inyong matutulungan? We are visioning also mag-open kami ng kainan ng small restaurant kung saan din yung magsaserve din doon is mga dating PDL din. So doon din namin kukunin yung supply namin from raw production to tawag nito sa restaurant. Actually, we have launched a 10-year strategic campaign.
So yung 10 year ng scaling up ng ating proyekto ang tawag natin dito, kung saan after 10 years we will culminate. Sa katunayan, Jill, meron na tayong car wash dito sa Catalunan Grande. This is a second chance auto care kung saan pwede kayo dun magpa-car wash. Ang ngayon ang nagmamanage dito is dating PDL. Sir, sa ganitong pamamaraan, paano po ba ito nakakatulong sa mga former PDL sa kanilang rehabilitation at reintegration sa komunidad? Alam mo, Jill, napakahirap. Alam naman natin na walang advocates dito pagdating sa re-entry program. Ang gusto ko kasi magkaroon tayo ng concrete re-entry program in the Philippines. Actually, sa katunayan, may dinadraft akong ordinance dito sa Davao. It is entitled Institutionalizing Second Chance Council, kung saan magkakaroon ng involvement ng ating barangay level. Kung for example, lumaya ka, pupunta ka kaagad kay barangay captain. So sa ganitong paraan, mabibigyan ni barangay captain ng hanap buhay or ng trabaho yung ating mga dating lumaya. At sa ganon, maiwasan natin at ma-eradicate natin yung stigma, ang discrimination, sapagkat kailangan natin nga magbigay ng second chance. Kailangan nating tingnan na it's not enough na may maiwan. Sabi nga ng mantra ng isang framework ng Sustainable Development Goal is leave no one behind. This is a wake-up call for everybody of us that we need to do something. We need to become part of something greater. Kasi hindi lang tayo nabubuhay just because dahil sa trabaho natin, but indeed to make a difference. So we are in this trajectory para magkaroon tayo ng inclusive development in the entire Philippines. And sir, your message of hope sa lahat ng mga former PDLs na magpatuloy na mamuhay ng normal sa labas ng jail facility. So yung message ko lang is kapit lang, padayon lang. We are on the right track. Hopefully we could stir up the status quo so that we could create ripple of effects of change in our society. Through our efforts, at the same time through this message of hope, we need to rekindle this hope. We need to keep this flame burning. We've learned so much from you, sir, and this is a great way to start our morning full of inspiration. Thank you so much for sharing your story, Jail Captain Edo Lubenia. Thank you, Jill, at lalong-lalo na sa ating mga kapuso. Sa gi-expand ni Jail Captain Edo Lubenia ang iyang pagserbisyo pinaagi sa paghatag og trabaho sa mga former PDL aron mahatagan sila og second chance og oportunidad nga magbag-o ug mobalik sa komunidad. Samtang Jill, sa forecast sa feng shui expert nga si Jeffrey Ventura nga karong 2021, aduna gihapoy mga kalamidad nga moabot, busa magbinantayon gihapon kitang tanan ug sabayan kini og pag-ampo. Sayog mga kapuso, atong atangan si kapusong Self Kadayona sa Game of the Gents karong February 14 na, mga kapuso sa GMA News TV. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakat-on kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Henry Ford nga failure is the only opportunity more intelligently to begin again. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayong kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso! Kong Hei Fa Choi, ang advance Happy Valentine's Day mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso!